Siyempre, ano naman, dahil dito kasi obligasyon, no? Para sa ating panimalay. Una-una na tumutulog sa inyo, hindi sa tambahan ng pagkatigo. Sundo mo, ang langit. Si Ma'am Gina Moniba, no? Kahit ang finish rin ako, ngayon hapon lang doon. Labi na kid, no? Sa kaigitan ko ulit, no? Sa kay Ma'am Cindy Veloces, no? Kaya sa New York. At sa mga pamilya na Veloces, ngayong hapon lang siya. Labi na kid, no? Diri sa ito, special na nagpapagod sa ito, no? Support kids ni nga itong Pinawan, si Toto Edward Rivera, sa mga Rivera pamilya dahil. Mayong hapon lang kayo sa inyo. Mayong magalang na muna oras sa Canada. Ito, mayong hapon lang kung mayong gabi. Antes na makita na yung padayon, yari naman na yung pinatong na siya ikan sa itong mga torturan. Message lang mo, ano asam tahu lah kalau yang atur dan nagkakasa sa shout-out, no? Lutul-lutul mo na doon, message. Nadura-dura signal. Wiper. Wiper. May tilan tao pa. Pwede shout out pa. Patay na. Sige, biyarin naman na Leroy kung natong sinyo yung isa kang bahan mo na nag-tigulo, gugma, naging tanong. Sige, kalima.
Okay, no? Maraming salamat, no? Kabaitan, no? Na magpadayon ka mo sa pag-subscribe sa ito, no? Ngayon na mabulit sa ito, no? Mag-subscribe, no? Mag-share sa inyo, sa mga kilala na ito, no? Kilala.
Paliog lang subscribe no, sa inyo ay inyong mapag-subscribe kung sa atong channel. Muna magapalawig sa sinini atong kaligawa. No? Sa ako biguro sunda sa kasi na basay. Siguro, no? Sige na nanay. Protest na marang taon nila niya po. No? Antes sa naman tayo, no? Yari naman nanay. Ang kila ka mga shoutout. Ang kansa ko mga kapit. Uy pa, ang gusto shout out kag mag-request, comment lang. Yo. Uy pa man. Sige lang. Mahapo-hapo gawara. Yari Leno, puro ka na ito sa inyo yung isang plano na nagatigo. Virgo, San Juan. Kalingan, kampanan,
Saan ako mapalik? Kaya nasa atong tinig. Lagi ko nalakad, di ko pagkat. Kung pa may hatulog may feel, ang tinampang ako sa labi. At ko nakakasma sa sobrang kakumpay. Ako nagsinggit sa tapang, tapang kamo may aswang. Galit sa panumandang, ang nag-viral sa social media. Matasin maglaptan ang mga istorya. Tumanang akong kahuyan, pagod sa kinabakahan. Kaysa mag-isip lamang, nabantukan. Pa may heart, kurog may feel. Tinakpan ako sa langit, sa sobrang kakumpay. Ako nakakasma, ako nagsinggit sa tabang, tabang kamo ay aswang. Galit sa panumandang, ang tanan. Nag-viral sa telebisyon, sa radyo at social media. Matasin maglaptan ang mga istorya. Tumanang akong kahuyan, pagod sa kinabakahan. Nasaktan ang isip lamang, nabangkukan. Sa isa lang kalangkong, ako ang nalipong. Okay na. Muna na, manggulo ng konsilyo. Ang isang kina, bilog isang kwarta, no? Sa subong, ang sa kayay kalua, nagatikuloy na lando, no? Okay? Mungkin pansin nyo, ang among ginagawa ang inyong pag-comment tungkol Ano ay gidaw? may comment. Sa iyo sa Garantaw. Nagrantaw YLT may ano? Request na ka mo? Yan magani ang comment wala siyang nag-comment. Pag gusto ka kanta. Payawan mo na itong ako kanta. Sige lang. Ito yung muna itong obligasyon mo sa itong salya nyo. Yari nyo, idulog na itong sa inyo yung sa kampano.
sakit. Sa layang ay mensaheng nagtuturo
natin sa inyo. Pagbahan natin itong tumiyo kung may mga kung may shoutout ang aking mga Wara, gid. Nagdugang-dugang na ang viewer mo. Kaya wala kami na gano'n. Happy watching sa inyo tanan. Kaya, okay na. Tulupan na lang isla sa tuwad lang kakanta, no? Ay, dito ginapagawin mo kita ka-time. Makita ka rin. Pagkakaroon natin yung mga kanta natin may bawo. Adiyo. Karami sa wala ka pong yan. Oh. Tapos na ang tanan. Babaeng malupit, kabayani, pagtulong na lang kung anong pag-iswerti. Hindi ko matulog ang iyong gustong pilit. Kaya ang pagsalit ko di mo nakikindi. Pati sa ako ang tanang tapos na. Wala na ito isang yukay na gugma na pamatot ko sa mas tingkano ka na hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat kit sa Diyos kay nahiwalaan ko ang matuon-tuon na kinaugali mo. Ang mga paghangat ko sa
sa ato ng balon. Tapos na ang kaya bilang patapusan nato na dulog sa inyo, idulog na sa inyo ay may isang kambangan na siguro ang napakita ko. Nagligan ka bilang patapusan nato na dulog sa inyo sa dulog ng aton nagligan.
kay daw nakulapos ng kasabay, no? Hindi rin nakakatay siguro tulong. Di ba? Masunod. Kamay ko mga comment. Lang. Ilang. Bye-bye. Pabor lagi sa akong media ko. Thank you kita. Sa hindi lantaw. Dili sa Tanzania. Pero karamis na kabay pa na iparamtahon nila. Amo lang mga kausin nyo. Ang mabuling-bulig sa ako nila. Mga mag-share, no? Hindi atong mga kilala, no? Mabuligan na itong ining mga ambaro ng mga Ilonggo, no? Para yung isa to, mga Ilonggo. Kung gusto ninyo na mabuhi-buhi pagyapon ang mga ambaro ng mga Ilonggo, ipalihog lang ipalaptaan sa mga kilala at katipang tumulong sa mga kalain-laing na nasyon na napuyo sa mga Ilonggo. Kapag nila, no? May mga Ilonggo ang pag ako nga makamumit sa ito ang mga Ilonggo ara sa kuwa, no? Sa ibang nasyon nag-appreciate sa sining ng pano ng Ilonggo. Kaya sa ating tanong ito, Ilonggo ito sa Giyapo. Okay? Salamat. Mayon ako sa magsala ka,